Hello mga ka-GP! So ngayon, yung una nating gagawin ay maghiwa tayo ng patatas. 2 piraso yung gamit ko dito. As usual, yung hiwa And ngayon, gagamit din tayo dito ng carrot. Kalahati lang yung gamit ko dito. Ganon din yung gagawin natin. Pa-cubes lang din yung hiwa. Siyempre, gagamit din tayo dito ng 1 pirasong sibuyas. Ayan yung mga ingredients natin. Ayan na. And syempre, gagamit tayo dito ng gatas. So, habang naghihiwa tayo kanina, pinakuluan ko na to. Itong water na nakikita nyo, ito yung pinakuluan ko, yung shrimp, yung ulo ng hipon, at saka yung balat ng hipon. Pinakuluan ko na siya. Ayan, syempre, drain para matanggal yung ano natin, yung ulo at saka yung balat ng hipon. Ayan na, kulong-kulo na siya. Ganyan lang. Hindi yan dumi yung nasa gilid ha. Yung pagkulo niya, yung ano ng shrimp. Yung parang pinakakatas ng shrimp. Okay. So ngayon, sasabay-sabay na natin dito. Yung una nating ilalagay, itong carrot natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, makulay itong pagkain natin. Siyempre, lagi naman makulay. And next na ilalagay natin, itong sayote natin at saka yung patatas. Sabay-sabay na to. Okay, ganyan lang mga ka-GP. Wala tayong ibang gagawin dito kundi magmi-mix-mix ulit tayo. Napakasarap na mga ka-GP. Tama-tama, umuulan na naman. Para siyang sopas. Pero mas healthy kasi puro siya gulay. Okay, ganyan lang. So, kulong-kulo na. Ngayon, ilalagay na natin yung milk natin. I-wrap yung gamit natin dito. Ayan. Okay. Then, pakukuluin lang ulit natin para ilagay na natin yung egg natin. And now, maglalagay na tayo dito ng ground black pepper. Ganyan, para mas lalong sumarap ito. Then, syempre, maglalagay din tayo dito ng asin. Depende pa rin sa panlasa nyo. Ganyan lang. And, konting-konting mimix-mix lang natin to. And, ilalagay na natin yung shrimp natin. And ngayon, ilalagay na natin yung shrimp natin. Ganyan lang. Lulutuin lang natin yung shrimp natin and okay na. Luto na. Pwede na natin kainin to. Okay.
Okay, ngayon ito na. Luto na itong soup natin. Quail Eggs Soup. Okay, so kung nagustuhan nyo yung recipe natin ngayon, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Sa next video tayo ma-shoutout. Okay? God bless. Bye. Have a nice day.